Thank you so much po sa lahat ng tumulong. At yun, kain na tayo ng masarap kasi mapastil na tayo mamaya. Kain ng marami. Siyempre maraming salamat sa nagbigay sa amin ng pang-budget namin dito. At ito na, sabi niyo, pakainin ko si Ami. Pakainin. Kaya tinatanong kung ano gusto niya. Ito na po. Malas kung ano gusto niyang kainin. Yung order niya, mga inasal yung pork barbecue, tsaka yung mix and match na spaghetti yung paborito niya. Sa akin yung rasyon niya. Sa akin. Yun na to sa akin. Tsaka binuksan ko na yung isang granada dyan na dala ko. San Marino. Tinanggal ko na yung pin kanina. Pero mag-edit muna. Makakulang ka nun. May ano pa naman dito, may prito. Kain lang ng kain. 12, pasting na siya. Sa akin San Marino yan, tsaka yung rasyon kanina, tsaka yung barbecue. Ayun, good evening guys. Last meal of the day. Tada! Ayan, at may ano na siya, may alalay na, nilagyan na, nakadextrose na. Bali hanggang 10 na lang yung pwede niyang kumain. Kasi akala ko kasi kanina nasabi second case ako. Tapos na-move ng first. Siya pala yung una na operahan bukas. Alas 6, ano na, biyahe na. Alas 6. Ayan, hangad ko po yung prayer. Samahan nyo bukas. Ano? Hindi lang. Ikaw nga binilan ko. Lagi mo akong kinano. Gusto mo kainin ko na ako magpa-opera. May burger dyan. Para sa'yo yun. Yeah. Kain na rin po ako kasi hanggang ano lang. Pasting. Ano kaya yung feeling kakain ng
Malamig na. Noodles na malamig. Ito yung cup noodles sa sinumpa. Ano? Cup noodles sa sinumpa. Jollibee talaga tsaka maging inano ko. In-order niya. Siyempre, thank you po, thank you. Kasi ano na. Kailangan ko na kumain. Kasi daw tulog na ako. Hindi kailangan ko na mag-brush pa. Babantay ako kanya. Hindi ko bantayan niya ako kasi baka maano ko. Baka mapainom ako ng tubig eh. 10 pa naman. Baka bawat gamot na ituturok sa kanya, tatanungin ko para sa ano yun. Parang may alam ah. Kain ka lang ng kain mo ah. Yan po mga kaparang gisano. Nahinto yung live natin. Wala nang load. Yung oras natin. Bali, matulog na muna ako. Wala na tayong load eh. Load sa amin. Bigyan ko ng ilang oras para bukas may mga asikasuhin ako bukas. Ayan, good morning. At ngayon nga yung araw ng opera ni Ami, araw ng Webis. At yun, 5:34 na pala mo. Wala, ikaw mo. And when you go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards. She says, hey man, there were just too many days. Yung pablo. When our good intentions only got in the way. And I almost never know what I Matay should guys. say. Gusto ko. Ano? Maybe nothing nowhere ever was that okay. Ano? Naman. Ayan na, ito na yung araw na pinakahihintay natin. Last operation ni Ami. At sana maging okay yung lahat. At yung mga yung iisipin na lang natin yung mga pabalik-balik follow-up check-up hanggang matapos. Yan. Thanks God at ano, binigay mo na yung kahilingan namin na matapos na, maoperahan siya. So nagabayan mo yung mga mag-opera sa kanya. Walang hirap natin pagkakaan custom and constant tubig. At syempre maraming salamat sa lahat
tumulong. Time check natin ay 6:47. Balik sa naman sila natin yung mga tumulong simula with all hindi ko kayo makakalimutan sila Miss NYC, sila Kuya Jojo, yung sponsor nila Kuya Noli, nagbigay doon yung sponsor ni Person, at kay Kuyang. Salamat sa inyo, at yung dalawa naming Anonymous, sila Kuya Born, yan, sila Kuya Benji, sila Kuya Ruben, Kuya Richard yan. Tapos, sila Kuya Danny, mag-asawa at Ampi na sumuporta noon. At siyempre sa lahat ng mga nagpakulay nung naka-challenge ako, sumuporta sila kay Bruce at yung mga Team Hamog. At sana hindi na kayo maisa-isa, dami, pero may listahan naman doon na Team Kasangga, sila Idol Japper nagpalaro noon. Lahat ng mga nagpakulay, thank you sa inyong lahat. Pasensya na kung hindi ko na isa-isa na, basta lahat. Kasi ako na mga silent viewers, mga di nag-skip ng Patalastas, salamat sa inyo. At dahil sa inyo, dahil sa di niyo pag-skip ng Patalastas, meron tayong rebellion, meron akong ginagastos, pamasahe, ang gamot. kahit hindi kita ko yan. Hindi kita ko yan. Sobrang Mga nagdadasal, yun. Yung importante kasi yung pera nandyan, nakakatulong yung pera sa paggamot, yun, masahe. Pero yung ano talaga, mas maano yung dasal, yun. Lahat naman yung dun mga importante, malaking tulong. Thank you sa inyong lahat. Nagantay na lang kami ng oras, kasi sabi alas 6, 5:50 na. At hatid ko siya doon. Wala nang tubig. Oo, ayun, nandun pa. Gawa mo na akong tubig. Para pagdating niya, magkape muna ako. Thank you. tapos na din para siyempre kumbaga matulong naman tayo dito. Ay, nako. Saya namin. Yung anak namin. Wala. Patid ko na si Ami. Huh? Yeah? Tumot. Yan po at bali ano, sabi kanina alas 6, ngayon ay 7:53 na, pero na-prepare na kami. Dito na si Ami. Pray tayo, pray. Bukan mo salamin. Ngayon matid ko na siya. In this house of cards, with only hearts. Nag-update na kami. Uubo-ubo pa.
Papunta tayo sa ano, labas ng recovery rin. Wala pa rin sa amin. Balik kinuha siya sa akin ng 9:57. 12:25 na. Wala pa. 11:25, wala pa. Magdadalawang oras na. in this house Okay na? Yes, no? and these lonely hearts. In this house of cards. With only heart. Yun mga pamilisin. At nakalabas na kami. Tapos ng operahan. Pinatid ko siya doon mga alas 6. Tapos nagantay ako nakunin siya sa akin. Kinuha nila sa akin may ano mga 8:57. Tapos alas 12 sinilip ko dun sa ano ayun, recovery room at nandun na. Sakto pinapasok siya doon alas 12. Gising na siya. Ha? Nandiyan. Yan. Time check natin ngayon ay alas 2. At doon kami natagalan sa recovery room. Alas 12 nasa recovery room na siya. Mali 2 hours. Pero doon sa alas 12 na yun, gising na siya. 2 hours muna bago bumiyahe kayo pabalik. Kain muna. Gutom na, di ako nag-almusal. Kanan ng halian. Kain muna, may rasyon na. Kain. Boko pa na. Kita mo na. Huwag na, mamaya na. Kain na muna. Kain. Para siguro na pala. Ang itlog. Wala mang problema ang mata. Maging ataka, walang problema. Ano yung matigas talaga? Tapos, dahil ako na, ano kaya? Pag nag-isang-isang. Hindi, itlog. Ang time check natin ay 7:22. 7:22. At siyempre salamat kay God. At okay yung operasyon ni Ami. Kasi ate yung at okay din yung ano yung operasyon dun sa ano anak niya. Okay yung opera nung anak niya. Siyempre salamat sa mga anonymous sponsors na lagi tumutulong. At salamat to sabi ni ate doon sa sponsor na nagbigay sa kanila. Ate, salamat ulit. Salamat po na marami na sponsor. Okay na. Hindi na magano. Hindi na po paga. Kasi contribution pa. Bali ano pa, may ano sunod pang opera. Kumbaga, ano yun yung pangaya tinanggal na? Tinanggal?
Itong panga na to, wala na to. O-opera na ulit. Ay, kinain na ng laman yung panga niya. Grabe. Nangyayari may second operation. Lalagyan ng skin graft. Ano? Skin grafting dito. Kukuha. Gagawin dun sa panga. Oh. Pero di na sa tulad nung mga nakarang araw, tulad kahapon na talagang bukol na bukol ngayon. Ano na yun? Jaga na yung pakiramdam. Pag imamahal siya po. Salamat daw sa sa sponsor na nagbigay ng ano. Ano na yun? Laking ginhawa na. Malaking pasasalamat kay Lord at matagumpay ang operasyon. Oo. Ayos yung operasyon sa kanya, dun sa anak niya sa kakayami. Lupit. Siyempre salamat sa mga doktor dito. Malulupit. At maya kain kami. Kasi pumunta dito si Bayaw. Lumabas, bumibili ng pagkain. At si nanay naman, namigay na naman. May binigay na naman. Kanin, lagayan. Tapos binigay na naman kami. Ano? Share. Tapos ang bigay siya ng orange. Binigyan siya kami kanina ng biscuit tsaka orange. Daming binigyan. Binigyan kami kanin, binigyan ng orange sa amin. Bayaw. Bumili ng Tanang ko sa mga bumili ng kainin namin. Yan, kain muna kami. Ito na po yung inopera na may bukol. Anak ko po yan. Salamat sa tulong niyo po. Thank you po ng tulong. Matagumpay ang operasyon. Thank you. God bless. Ay, marami pa tayong matulungan. Thank you po. Balik lang videoan ko kay nanay yung anak niya. Yan. Salamat na. Ayun yan. Pinabidyoan ko kay nanay yung anak niya para makita nyo rin yung nangyari sa operasyon, yung operasyon sa kanya. At ano pa, kami bukas, labas na kami bukas. Sila mayawan pa dito kasi may mga susunod pang operasyon sa kanila. Bali yung yung panga. Kasi kinain na daw ng laman yung panga niya. Kumain ko kung ano nangyari. At hintay na lang namin si Bayang. Ayan po muli, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Siyempre maraming salamat. Lalo na kay God na naging successful yung operasyon ni Ami tsaka dun sa binigyan ng dugo. Thank you po. At muli nagpapasalamat ako sa lahat ng mga sponsor na tumulong sa amin simula mga anonymous sponsor, kayong lahat na sumusuporta, lahat na nagpe-pray, nagdadasal. Thank you po sa inyong lahat. At yun, hindi tayo nabigo. Sabi nga nung doktor, pagtanong ko kung kumusta yung opera, ayun, at di tayo nabigo at okay daw yung opera. Di raw sila nahirapan dahil yun sa mga dasal natin. Gaan daw nung pag-opera, sabi ni Dok, at di gaanong madugo, sabi niya. Successful yung pagtrabaho niya. Natagalan lang sa recovery. Sa recovery lang natagalan. Thank you po. At maraming salamat sa nag-aabang. Ito na, tapos na. May follow-up check-up kami sa Webis ulit. Ayan po. Bye-bye. Maraming salamat. Love you all.